Kaya mo? Opo. Ako, sige, babay na. Bye-bye. Bye-bye. O, hindi ka maglabas ha. Kain natin. Ihatid ka ni Tito mo lang ha. Hindi ka hintayin mo lang si Tito mo. Halimbawa ha. Hindi ka maglabas. May kumaw doon sa may labas. Sige na, baba na. Oh. Galingan mo ha. Tayo na ito, Manong Ses. Yung mga tripatin. Yung pastoran yung itik yun? Sige mo lang. Pinagtar? Dubis kuliya. Kaya dito tayo sa kakangkungan. Kukuha tayo ng kangkong para ipakain natin sa kambing natin. Ngayong panahon kasing ito lakay, walang pagpastulan. Kasi tigtanim ng mga palay.
Pinya talis man bakit? Kambing. Pwede na ako maging unggoy. Hindi. Adubungan na ya. Agay. Ito tibungan na ti Kwame Lakay. Sa Lamagi. Batit pa lang ato pero bungbungan. Tato ide. Di panahon iti pandemic Lakay. Minarkot ko ato ba. Tapos tata kasi nga po ado tibunganan. Kaya Ado. Ay ado. Butak kilbungan na ya. Bilog-bilog na kitang daman. Ano mo? Malaki na. Ang rom-rom di kaldingon. Ha? Ang rom di kalding. Nga kamalakay. Nabay ka di kaldingan adyo impapartik pa lang anti vlog nga. Dapay lang tataya. Las nga lulutuan. Alis man na kanon ni bakat ko. Tarang, tarang. Wala ko dito kabilog. Lapit na sa susunod. Lako. Makigan kita sa tabi na kabalay. Hindi nga akigan soktam ah. Ala! Nabay akiga. Ito ka. Yun yung mga balay. Okay? Wala tayong dalawa. Ito lakay ka madi mapanpansin ti balay ato. Paborito na nga nunot-nuton. Okay? Ni bakit ko nga. Baboy. Dai? Kao ka, te? Makaw? Oo, dapat may yan. Ito dyan, duwa ka bilog. Ba tatay? Pinito. Muna. Minsan ka na siya. Ay, ipatata. Kasang yan? Ipatata. Itaw lag ko na. Ito, ito. Parang Ato talo ka na tati ah. Ito kasi ah. Huwag na ah. Pin. Muna ka. Hindi pagkataon. Ay, sa kalangan eh. Wala. Wala po ko. Ayun. Bato. Tilikod. Wala pa yung mga
Kamu pro nga ta. Sige ah. Salon nyo pa niya? Ano? Ano ni aning nag-almara ko? Yadong lang. Tilakay gumatang tati langka nga pang pang gulay kitan tayo baga na ni bakit nga gumatang pa ng makita nakakita tayo malaki ko natang tayo. Bulusan niya, nangamdamat ko mga kayo. Pupo lang eh. Yung pupo na tayo ko ha. Pagpatangyalan ko, sipit nga sipit t-shirt sa akin ha. Lumawa naman eh. Balin yung mga ibulusan?
Bulusan. Hmm. Kayo magtugtog ah. Dahil nagdapay. Nagdapo nagdapo kami nga nagpagiling. Kasi na po dati walokit kagudwa nga lata nga ay pagiling tayo. Itibayad na di walokit kagudwa nga lata 450. Inang? Nakalata ni Giselle. Oy. Ay mangyawid ta dati konsumo da may jay. Jinsan. Nakagabal eh. Okay. Aji lang apot naglipasan iti pinagpagiling tayo hanggang sa muli po. Salamat kinapo Diyos. Bye bye.